Hello guys, welcome to my garden. It's 23 degrees dito ngayon sa amin, and I use the opportunity para magtanim ng something dito sa garden. But now I'm going to show you around kung ano na nga ba ang itsura ng garden at this time. Dito kasi sa amin is na matagal yung na late yung spring, so mabagal din ang paglaki ng mga gulay. In this area, actually, yung tinanim ko na yan is sunflowers. Tinanim ko yan sa bahay during the winter. Lalabas ko lang sa kanila, and as I said, mabagal yung nila, yung paglaki nila. And I have the anong tawag kasi niyan, yung nakalimutan ko kasi ang tawag niyan na dahlia. Yun, tumutubo na sila. Tapos dito sa place na ito, nagtanim ako ng salad. Yung isang place na yan, yung may iba't ibang kulay salad siya, and itong kwan na ito is parsley siya. Hindi pa sila tumutubo, pa lang sila. And I'm glad for my beetroot or red beets. Ewan ko kung anong right na kwan, kasi nga nakaya nila yung lamig. Although inilabas ko sila early, okay naman na sila. Actually, ito yung mga itinanim ko noon sa bahay, sa isang box, kung nakikita niya. At dito nagtanim si El ng beans, pero hindi siya tumubo lahat kasi nga dahil nga sa lamig, konti lang ang tumubo. And in this area, wala pa akong tinatanim kasi nga tatanahin ko siya ng gulay pagka okay na yung mga seedlings ko sa bahay. And this one, ito yung sugar peas na itinanim ko, and I have that on my video. Lumalaki na rin sila. At kung makikita nyo to, yan, actually dill sila. They are overall, they are everywhere, I mean. Galing yan sa seeds na nahulog sa lupa from last year. I'm thinking na magtanim sana ng dill, pero nung nakita ko na tumutubo sila, so I just thinking na wag na lang, saka na lang. Pwede ko namang i-harvest yan. And this one is also beans, but the color is purple. Gustong gusto ko yung kulay niya, kulay ng flowers niya, kasi nga purple siya at ang ganda-ganda niya talaga. And I have the same beans in here too. And here the beans din siya. Kaso lang, as I said, hindi masyadong tumubo kasi nga itinanim ko siya a little bit early. Kasi kung nag-experiment ako, nagtatanim ako para makita ko kung kaya niya ba yung lamig, pero it seems like hindi talaga nabubuhay yung beans pagka malamig pa. And this one, I planted beans too. At dito sa area na ito, meron akong garlic which is planted last year. Nung autumn siya itinanim. At saka yung squash, butternut squash na tinanim ko kanina. At saka ito, yung patatas. Lahat yan is potatoes. Hanggang doon. And of course, I have the spinach here.
Masarap ihalo sa balatong, munggo. At syempre, ito yung anong tawag niyan? Yung red and yellow onions ko. Ayan sila. Tapos ito actually is parang carrots siya, pero mas malaki siya sa carrots at hindi siya, nakalimutan ko kasi ang pangalan. But this one is carrots. I planted a lot of carrots kasi nga yung carrots kasi pwede mong i-freezer. Tapos ito, may tinanim din ako dito pero nakalimutan ko ang pangalan. Tapos carrots din. And carrots, kailangan tanggalin yung mga dahon, yung mga grass kasi nga inaagawan nila ng nutrients yung halaman. Tapos ito is garlic na itinanim ko last February. Makikita niyo ang pagkakaiba ng laki ng itinanim ngayong year na ito at saka itinanim last year. Kasi yung tinanim ko last year, malalaki na sila. Ito maliliit pa. At ito is kwan din siya. Red onion. Dito sa bed na ito, actually, nagtanim ako ng kamatis, sili at saka anong tawag niyan? Aubergine. Kaso nga lang, nag-froze siya ng 1 week before na-damage yung mga pananim. And I hope they going to recover it. It seems anyway. Tapos dyan din, nagtanim din ako ng kamatis. And ito is mais. I'm happy kasi nga yung mais ko na-damage din siya nung nag-froze siya kahit na may takip siya, pero it look like they going to make it anyway, and that make me happy. Tapos ito, I think cabbage ang itinanim ko dyan or broccoli at saka kale. Maliliit pa sila so hindi pa masyadong makita. And if you look at that is actually red currant. Kokonti ang bulaklak nila ngayong year na ito. Dahil nga siguro sa kwan na weather. And ito, actually, sad ako kasi nga, dito kasi, tinamunan ko siya ng pechay. And, tapos, meron siyang umakyat or ewan ko kung anong nangyari at nakaakyat ang snail, kasi meron yung snail na kinakain yung mga malilit na halaman, kinain nila. Makikita nyo yung kokonti lang ang natira. I don't think na makaka-recover sila. Pero wala naman akong magagawa, ganyan talaga kung minsan ang pagtatanim, gamble din kung minsan. Tapos ito is actually strawberries. Yung kung tingnan nyo, namumulaklak na sila. I planted this kasi nga para sa ganun, pagka yung ripe na yung strawberries, my daughter can just pick it up and eat it. Kasi ganyan ang ginagawa niya dito pagka sa garden. Kung gaya ng carrots, pagka yung baby carrots, may baby carrots na, kumukuha lang siya tapos sinugas, kinakain lang. And I am going to show you yung spring onions. Ito guys is spring onions. Ang ganda ng bulaklak niya. Hinahayaan ko na lang siyang mamulaklak kasi nga gusto ko rin na para yung mga bees meron silang mapuntahan. So, niyan, ang ganda-ganda niyan pagka
nag-open na siya. Tapos ito is a kind of wild berries. Nay, wild berries. Hindi wild berries. Wild strawberries. Yan siya. Ang daming grass pero wala pa ako masyadong time na ayusin sila ngayon. Pakonti-konti lang yung trabaho ko. And if you see it, ang dami niyang bulaklak. At dito sa corner na ito, actually ito ang tinatamnan ko ng bulaklak. Maraming mga bulaklak yan pagka summer. Itong rose na ito was given by my mother-in-law. Ang ganda rin ng bulaklak niya. Tapos ito meron din akong tulips, pero it seems like the tulips doesn't grow well in this area. Siguro kailangang ilipat siya. But then again, dito rin is yung, kung makikita nyo, meron akong, kung makikita nyo ito, lumalabas na ito is yung gladule ang pangalan niya. Tumutubo na sila. Kasi ang ganda-ganda niya pagka namulaklak na sila. And I used to get some bouquet of them during summer. And this one is also rose, but this rose, the flower of this rose is a little bit small than the other one. At yung mga gladiole, maraming gladiole dyan. Ito is also a flowering plant. Flower din siya. The color is yellow. Maganda din siya actually pagka summer, pag namulaklak na sila. And in this area, there's a lot of spring onions too. My plan is to plant more spring onion all the way to the red currant tree there. But I'm just going to do that when I have my semester, my holiday. And if you see, I planted tomatoes there today. In this area, sometimes I plant whatever I have, because this is usually an area that is free, and I still have a lot of things to do in that area. So guys, this is the garden now, and I'm going to show you again during the summer when the plant is already big and it's already flowering. Thank you for watching, guys. Till next time again.